Hello everyone! Welcome back sa aking channel. It's me again, Aris1 TV. Ngayon, may bago na naman akong i-share sa inyo kung paano tayo maging safe ang ating cellphone. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron akong video na i-upload. So ayun mga kabay, ituturo ko sa inyo kung paano ma-safety ang ating cellphone para hindi ito manakaw. Meron tayong application na gagamitin. So punta tayo sa Play Store at i-type natin ang anti-thief. So ayan, anti-thief. So mga kabay, maraming application na anti-thief dito. Pero, itong application na ito ay ito ang pinili ko kasi ito ang pinakasimple at napaka-legit. Kasi mag-function siya sa aking cellphone. Yung cellphone ko ay itong Vivo 2015 model. So, napakaluma na ang cellphone ko. So, kahit luma na ang cellphone ko ay nag-function itong application na ito. So, ang pangalan ng application na ito, itong Don't Touch My Phone Anti-Thief Alarm. So, mayroon na siyang 4.6 star at 100,000 lang pala ang nag-download nito. So, ayan. I-download nyo ito. Madali lang ito. Pagkatapos, i-open nyo lang. And then, pag nakita nyo na ito, punta kayo sa settings. At dito, lalagyan mo ng PIN. Kasi itong PIN, napaka-importante ito kasi pag na-activate nyo na ang inyong alarm, hindi siya mag-stop ang alarm kapag hindi lalagyan ng PIN. So, ayan. Linagyan ko na ito ng PIN kanina. So, dito, ayan, pumili lang kayo. Yung sa akin ay itong Tone 4. Yan. Ito talaga ang napaka-shocking. So, para sa akin, so ito ang pinili ko. So, yan dito, surface mode. Dalawang pagpipilian dito, pocket mode or surface mode. So, yung sa akin, trinay ko, itong dalawa ay halos puro pareho. Parang pareho lang sila. So, yan lang. Pinabayaan ko na lang yan. So, yan. Balik tayo. Yan. Dito, pag-activate mo, nasa surface na yan, pag na-activate mo na ito, ay nagiging red siya. Saya, ayan, tingnan natin. Okay, try natin ha. So, yan. Activate mo lang yan. So, halimbawa, may kumuha sa cellphone mo. So, ayan, kinuha na at inupin yung cellphone mo. So, ayan. Yung kumuha sa cellphone mo ay magugulat siya. At ang gawin niya ay pindutin niya ito. Ayan, pag pindot niya ay hindi niya alam kung ano ang PIN nito. So, ito ang napaka-effective kasi meron siyang PIN. Hindi mag-stop yung alarm kapag hindi tugma yung PIN na i-type dito. So, ayan. So, i-off na natin ha. 1, 2, 3, 4. Kasi yan ang PIN natin. Ayan. So, napakalaking tulong ang application ito para hindi manakaw ang ating mga cellphone. So, ang gagawin ng magnanakaw is pabayaan na lang yung cellphone mo na naka-alarm. So, ayan na. So, yun lang mga kabay. Sana may nakuha kayo sa aking tutorial ngayon. So, thank you mga bay for watching.